Paparating na si Sarimao at ang kanyang mga halimaw. Kailangan niyo ang tulong ng mga bagani para talunin ang mga halimaw at iligtas ang Sansinukob. Ang Bagani card game ay maaaring laruin ng 2 to 5 players at nagtatagal ng mga 20 to 30 minutes. Sa Bagani card game, mangongolekta ang mga player ng mga Bagani cards para makabuo ng mga combo. Gagamitin ang mga combo para talunin ang mga halimaw. Para sa bawat halimaw na matatalo mo, may makukuha kang dangal points bilang premyo. Ang player na may pinakamaraming dangal points sa katapusan ng laro ang panalo at ang tagapagligtas ng Sansinukob. Ang bawat halimaw ay may kani-kanyang lakas. Pag mas malakas ang halimaw, mas marami ka ring makukuhang dangal points pag natalo mo ito. Si Sarimao ang huling kalaban at siya ang pinakamakapangyarihan sa kanila. Para matalo ang mga halimaw, kailangan mong tapatan ang kanilang lakas gamit ang attack points. Para makakuha ng attack points, kailangan mong makabuo ng mga combo gamit ang iba't ibang kombinasyon ng Bagani cards. Ang bawat Bagani card ay may hugis at kulay. Pwede silang kulay yellow, blue, red, green, o violet depende sa Bagani sa card. Meron din silang hugis na square o circle. May 5 uri ng combo na nagbibigay ng iba't ibang attack points. Ang mas mahirap buuin na combo ay nagbibigay ng mas maraming attack points na pwede gamitin pang talo sa mas malakas o mas maraming halimaw. Ang susunod na mga combo ay kombinasyon ng mga Bagani card na pareho ang kulay at hugis. 2 Bagani cards na may parehong kulay at hugis ang bumubuo sa isang pair. Ang pair ay may 1 attack point. Ang 3 parehong Bagani cards ay trio. Ito ay may 2 attack points. Ang 4 na parehong Bagani cards ay quadro. Mayroon itong 3 attack points. Para sa mas maraming attack points, maaaring gamitin ang 5 Bagani combo o kaya ang Bagani ni Apo combo. 5 Bagani combo. Sa 5 Bagani combo, kailangan mong kompletuhin ang 5 kulay na magkakapareho ang hugis. Ang combo na ito ay may 4 attack points. Ang Bagani ni Apo combo naman ay pareho lang sa 5 Bagani combo na dinagdagan ng isang biyaya ni Apo card. 5 attack points ang katumbas ng combo na ito. Huwag mag-alala, hindi nyo ito kailangan kabisaduhin dahil ang bawat player ay may combo kodigo card kung saan nakalagay ang mga combos na maaaring buuin. Handa na ba kayo? Parating na ang mga hukbo ni Sarimao kaya't simulan na natin ang laro. Balasahin ang Bagani deck. Bigyan ng 3 Bagani cards ang bawat player. Kumuha ng 5 Bagani cards sa ibabaw ng Bagani deck. Ilatag sila face up sa isang hilera. Balasahin ang Halimaw deck at ilagay ang Sarimao card sa ilalim. Kumuha ng 4 na Halimaw card sa ibabaw ng Halimaw deck. Ilatag din sila face up sa isang hilera. Bigyan ng combo kodigo card ang bawat player at ilagay ang tagapagtanggol kodigo kung saan kita ito ng lahat. Ang tagapagtanggol kodigo ay naglalaman ng extra dangal points na maaari lamang makuha pag natapos na ang laro. Pumili ng player na mauunang tumira. Pagtira mo na, may 3 steps kang dapat gawin. Step 1, bumunot ng 2 Bagani cards. Step 2, magbaba ng mga combo at tumalo ng halimaw o mag-pass. Step 3, maglabas ng bagong halimaw. Bumunot muna ng 2 bagong Bagani cards. Pwedeng mamili mula sa 5 Bagani cards na naka-face up o kaya mula sa ibabaw ng Bagani deck. Mas madaling bumuo ng combo kapag kumuha ka sa mga face-up na Bagani cards kasi kita mo ang mga hugis at kulay ng kinukuha mo. Kapag kumuha ka sa mga face-up na baraha, palitan ito agad ng bago mula sa taas ng Bagani deck. Dapat laging may 5 Bagani cards na naka-face up. Sa step 2, oras na ni player 1 para bumuo ng mga combo. Dapat pareho ang kulay at hugis. Dapat parehong circle o parehong square. Parehong circle at yellow. Maaari na niyang ibaba ang trio combo. Sayang at yung isa niyang lakas ay square, kaya di niya mabuo ang kwadro. Ibaba ang 3 lakas na circle mula sa kamay papunta sa discard pile. Meron na siyang 2 attack points. Hindi niya matatalo ang dragon o higante, pero pwede niyang split ang kanyang attack points upang talunin ang 2 hukbo ni Sarimao. Ilagay ang mga tinalong halimaw sa harap kung saan makikita rin ito ng ibang player. Mayroon na siyang 6 dangal points.
Tandaan, laging pagsamasamahin ang mga halimaw na may magkakaparehong kulay. Dahil may tinalo siyang mga halimaw, kailangan niya itong palitan ng bago galing sa taas ng deck. Hanggat di pa nauubos ang halimaw deck, dapat laging 4 na halimaw ang nakalabas. Hala, may nagpakitang dragon. Pag may lumabas na bagong halimaw, tingnan kung meron silang atake. Kung meron, gawin lang ang nakasulat. Kailangan bumunot ng baraha ang mga player mula sa player sa kanilang kaliwa. Pwedeng masira ang mga kinokolekta niyong combo dahil dito. Hindi apektado na maatake ng halimaw ang mga player na walang baraha sa kamay. Hindi sila kasama sa bunutan o pasahan ng mga baraha. Tapos na ang tira ni player 1. Pakaliwa ang ikot kaya tira na ni player 2. Ito ang biyaya ni Apo card. Ito ay isang wild card na parang joker. Ang player na may hawak nito ang bahalang mamili kung anong magiging kulay at hugis nito. Pero dahil special ang card na ito lang ang pwede mong kunin kapag pinili mo siya sa mga face-up na baraha. Special rule! Ulitin ko, kung kumuha ka ng biyaya ni Apo mula sa face-up na Bagani cards, hindi ka na pwedeng kumuha ng pangalawang card. Oras na ni player 2 para bumuo ng mga combo. Walang may parehong kulay at hugis sa cards ni player 2, pero pwede pa niyang gamitin ang biyaya ni Apo. Maaari na siyang bumuo ng pair combo na may 1 attack point. Pero, mas malakas pa rin ang mahalimaw. Dahil wala siyang matalo, maaari mo nang siyang mag-pass at tapos na ang kanyang tira. Pwede rin mag-pass kahit makakatalo ka ng halimaw. Minsan, mas magandang mag-pass para makaipon muna ng baraha para sa mga mas malakas na combo. Dahil walang natalong halimaw, walang bagong lalabas mula sa halimaw deck. Tira na ng susunod na player. Ang pagbunot sa Bagani deck ay sugal. Hindi mo alam kung seswertihin ka at makakabunot ka ng kulay o hugis na kailangan mo o isang biyaya ni Apo. Posible rin na hindi mo kailangan ang parahang mabubunot mo. Kung pinili mong bumunot sa Bagani deck at biyaya ni Apo card ang nakuha mo, swerte ka! Pwede ka pa ring bumunot ng pangalawang Bagani card. Palitan agad ng kinuhang face-up na baraha ng bago mula sa ibabaw ng Bagani deck. Ngayon, bumuo na ng mga combo upang makatalo ng halimaw. Ang mga mas malakas na halimaw ay nagbibigay ng mas madaming dangal points pag natalo mo ito. Hindi matatalo ni player 3 ang mga dragon na may lakas na 4, pero kaya ba niyang talunin ang higante na may lakas na 3? Mabuti na lang, pwede siyang magbaba ng kahit ilang combo sa kanyang tira. Kung pair lang o trio lang ang magbababa ng player, hindi ito sapat para talunin ang higante. Pero, makakabuo ng pair at trio ang player 3. Ang trio ay makukumpleto gamit ang biyaya ni Apo card na pwedeng pumalit sa kahit anong baraha. Ang pair ay may 1 attack point at ang trio ay may 2. Pag pinagsama na sila, ang total attack points ay 3 at matatalo na niya ang higante. Tandaan, laging pagsamasamahin ang mga halimaw na may magkakaparehong kulay. Step 3. Maglalabas ng bagong halimaw. Mabuti na lang at walang atake ang bagong lumabas. Kapag naubos na ang mga baraha sa Bagani deck, balasahin ang Bagani discard pile at ilagay ito ng nakataob bilang bagong Bagani deck. Maglaro lang hanggang lumabas si Serimao na huling baraha ng halimaw deck. Lumabas na si Serimao. Kapag natalo na siya, tapos na ang laro at magbibilangan na ng dangal points upang malaman kung sino ang panalo at tagapagligtas ng Sansinukob. Bilangin ang dangal points galing sa mga natalong halimaw, tagapagtanggol awards at final hand combos. Unahin ang dangal points mula sa mga natalong halimaw. May 50 dangal points ang unang player, 55 dangal points naman sa ikalawang player, at 56 dangal points sa ikatlong player. Nangunguna si player 3 pero hindi pa huli ang lahat. Maaari pang humabol ang ibang players gamit ang tagapagtanggol awards. Ang kulay ng halimaw ay sumisimbolo sa angkan ng Sansinukob na inaatake nito. Pag ikaw ang nakatalo ng pinakamaraming halimaw para sa isang kulay, ikaw ang matuturing na tagapagtanggol ng rehiyon na iyon. Bilang tagapagtanggol, mabibigyan ka ng bonus dangal points na idadagdag sa iyong final score. Ang may pinakamaraming natalong halimaw na umatake sa mga taga-disyerto ay may 7 dangal points. 7 dangal points muli para sa may pinakamaraming natalong halimaw na umatake sa tagapatag, tagakalakal, tagagubat, at tagalaot. Pero kung magkakaroon ng tie sa bilang ng halimaw cards, magkakaroon ng 3 dangal points ang mga player na nag-tie. Huli, ang Sansinukob Award.
May full 7 dangal points ang lahat ng player na makakatalo ng tig-isang halimaw para sa bawat grupo ng Sansinukob. Ikahuli ang final hand combos. Tingnan ang mga combos na maaaring buuin sa mga natirang bagani cards sa kamay ng bawat player. Doblehin ang attack points ng mga combo at idagdag ito sa total dangal points. Ang player na may pinakamaraming total dangal points ang siyang panalo at tagapagligtas ng Sansinukob. Nailigtas niyo ang Sansinukob mula kay Sarimao at ang kanyang mga halimaw. Kung gusto niyo pa ng mas competitive na laro, basahin niyo lang ang advanced rules sa manual. Para sa karagdagang impormasyon, basahin ang mga tanong kay Gloria sa rulebook o pumunta sa www.balangay.games/BaganiCardGame. I-like niyo rin ang aming Facebook page sa Balangay Entertainment at Ludus Distributors. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Ikaw at ako lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan.